Ayun. Tapos ng shooting, balik na kami ni Yuki. Yuki, lakasan mo lang loob ng Yuki. Uy, happy morning, time check 7:36. Shooting ako mga 7:30 minutes, pwede na yun. Simba siguro kami din sa chapel. Yan, pasang top box ko sa may bola. Ano kami, ito, Aeroville. Sunday morning. Kasama ko si Yuki.